Hi, good morning everyone. This is Maggie again for Feel at Home channel. Welcome po sa channel ko at sana mag-enjoy kayo sa topic ko ngayon kasi ang topic ko po is about my 15 favorite foods here in Netherlands. Enjoy! Kayo po, ano po ba yung inyong favorite Filipino food? Kung kayo po ay naninirahan sa ibang bansa, nasa ibang bansa kayo, wala kayo sa Pilipinas, ano po yung inyong paboritong iluto dyan? Madali po bang mahagilap o mahanap yung mga ingredients? Kasi alam nyo yun, kapag nasa ibang bansa tayo, namimiss natin yung mga pagkaing Pilipino. Ako po dito sa Netherlands, marami naman akong makakain dito, pwedeng iluto. Kaya lang iba pa rin kasi talaga yung lasa ng pagkaing Pilipino. Yun bagay yung mga nakagisnan kong mga pagkain. So meron po akong mga picture ng mga pagkain, ng mga dishes na nailuto ko dito sa Netherlands. Ito po, nandito sila. Tingnan ninyo, 15 po ito kasi so ito po, meron akong maliit na listahan para doon sa mga napakita ko sa inyo mga picture na mga pagkaing Pilipino na nailuto ko dito sa Netherlands. Unang-una po yung champurrado. Di po ba sa Pilipinas, favorite po natin yung champurrado mula nung bata pa tayo, kapag may bagyo, kaya kapag nasa bahay tayo, yung nanay natin, pinagluluto tayo ng champurrado. Favorite po natin lagi yan kasi ang sarap, may chocolate. Tapos yun, kapag nakakabili si mama noon ng tabliya, alam niyo yun sa Bisaya, yung tabliya, yung ganyan na chocolate, yung purong chocolate, yun yung ginagawa niyo sa champurrado. Ang sarap-sarap. Ngayon nandito na po ako sa Netherlands, nagluluto ako ng champurrado. May nabibili akong malagkit na nakabox. Tapos nakakabili ako ng pure cacao, pero ano siya, yung powder. Tapos nilalagyan ko pa rin siya ng malapot na gatas. Ang sarap. Lagi po akong nagluluto. Hanggang ngayon meron ako dyan sa aming cabinet ng mga ingredients for champurrado. So isa po yan sa favorite kong iluto dito sa Netherlands. Pangalawa po ay yung cassava cake. Alam niyo yung cassava cake, hindi ko alam iluto yan. Actually, sa Pilipinas, wala akong alam iluto. Dito lang ako natuto. Tapos tinuruan akong magluto ng cassava cake, gumawa ng cassava cake nung isa ring Pilipina na malapit dito sa amin. At hanggang ngayon, for years, lagi akong gumagawa ng cassava cake. Isa po yan sa favorite ko. Kapag nasa Pilipinas, bumibili po kami ng cassava cake, yung naka-slice, yung nakabilao lang. Diba? Yung inilalako, minsan naman sa palengke may nabibili tayong masarap na cassava cake. Pero dito po sa Netherlands, hindi na ako bumibili nung bake na cassava cake sa iba kasi marunong na akong gumawa. Makikita po ninyo dyan sa aking mga cooking video kung paano gumawa ng cassava cake. Simple lang po. Kung kayo na wala sa Pilipinas, nandiyan kayo sa ibang bansa rin, may mabibili kayong grated cassava, kayang-kaya nyo pong gawin yung cassava cake. Yan po. Tapos pangatlo po na favorite
food ko dito sa Netherlands na Filipino food is yung tuyo. Tuyo or daing. Basta yun yung yung mga may amoy na may amoy na ano yun, may amoy na mga isda. Yung asawa ko nababahuan, pero ako hindi ako nababawan, ang bango-bango para sa akin nun. Meron akong tuyo lagi, ano. Pero kapag ganito pong taglamig, hindi ako nagluluto dito sa loob ng bahay kapag andito ang asawa ko as a respect to him na ayaw niya yung amoy. So kapag wala siya, nagluluto ako. Madalas naman siyang wala so nakakapagluto ako. Ang sarap po ng tuyo. Tapos pag umuwi kami ng Pilipinas, nag-uuwi ako ng tuyo rito, binabalot lang naming maigi ng dyaryo tapos ng plastic kasi nangangamoy. Ang tagal ng biyahe, almost 16 hours yung flight. Mag-aalingasaw yun kapag hindi binalot ng maigi. Nakatatlo na po tayo sa favorite food ko na Filipino food dito sa Netherlands. Kahit nandito ako, na-enjoy kong kumain ng mga pagkain natin. Pang-apat po is yung balon-balonan. Sabi nila yung atay at balon-balonan, pero mas gusto ko po yung balon-balonan. Adobong balon-balonan, ay nako, grabe, ang sarap-sarap. Lalo na yung kapag natutuyuan, tapos inumaga na, nakadalawang araw na, iinitin mo yung nagmamantika na, grabe, ang sarap. Tapos, tatandiman ko lang siya, meron lang akong kamatis. Nako, ang sarap na ng kain ko. Ang dami ng nakakain kong rice with balon-balonan. Ayan. Dito po sa Netherlands, walang nabibiling balon-balonan sa mga supermarket. Nabibili po namin yung balon-balonan kapag market day. May mga stall na nagtitinda ng mga karne ng manok. Doon kami nakakabili ng balon-balonan. Pero dito po sa aming sentro, meron doon, I'm not sure if it's Turkish or Arabic store. Meron silang balon-balonan every Thursday. So, alam ko kung kailan ako pupunta doon, nakakabili ako ng balon-balonan. Kaya, regular pa rin po akong nakakapag-adobo ng balon-balonan. Ano ba yan? Puro na lang pagkain yung pinag-uusapan natin. Tapos, yung isa pa po na gustong-gusto kong iluto dito sa Netherlands, yung beef nilaga. Unang-una kasi yung beef dito, yung karne ng baka ay mura. Kasing presyo na rin ng manok, ng baboy. So, madaling magluto rito ng nilagang baka. Anything with baka, beef. With baka or beef. Madali po kasi mura yung karne ng baka. So, yun yung beef nilaga ko. Masarap po kasi ang hinahalo ko mais, tapos patatas, Baguio beans, tapos minsan meron ako yung parang cabbage nilalagyan ko. Katulad ng pagluluto ng nanay ko ng beef nilaga. Nire-request ng pamangkin ko na magluto ako ng beef nilaga sa cooking vlog ko. Ano po yun sa darating kasi hindi ko masabay-sabay. So yun po, nakalima na tayo, beef nilaga. At isa pa po sa nailuto ko rito na talagang super, talagang nag-enjoy ako yung laing. Kasi sa bahay, sa Pilipinas, laging nagluluto si mama ng laing. Ito yun yung parang trademark ng mga Bicolano kasi ang tatay ko si Papa taga Bicol. So natutuwa ni mama magluto ng masarap na laing. At ngayon nandito ako sa Netherlands, nakakabili ako ng fresh leaves ng laing, ng dahon ng gabi. Kapag wala naman, nakakabili rin ako ng dry leaves na dry laing na. Kaya nakakapagluto pa rin ako. Tapos yun yung sahog ko, karne ng baboy. Minsan nga pwedeng sahugan ng tuna lang yun Masarap pa rin kasi yung dahon ng gabi napakasarap kapag ginagataan. Ang isa pa po na gustong-gusto kong kainin dito sa Netherlands, yung tahong. Yung tahong ginigisa ko lang yun Nagbakasyon kami sa Gathorn. Alam niyo yun yung in-order ko tahong. Ang expected ko naman na ibibigay sa akin tahong, yung in-order ko, isang tasang ganun lang. Ang ibinigay sa akin is isang kaserolang tahong. Sobrang dami pero naubos ko. Kasi nga, favorite ko po talaga yung tahong. Favorite namin yan nila Papa. Yung Papa ko, ang hilig-hilig bumili lagi ng tahong. Lagi kami nagluluto ng tahong sa bahay. So, dito sa Netherlands, nakakakain pa rin po ako ng tahong. May nabibiling may shell, meron namang nabibiling wala ng shell.
Depende kung anong gusto nyo. Pero ako binibili ko yung wala ng shell. Pero minsan gusto kong itry yung may shell din at pag-aralan ko kung paano linisin. Kasi laging malinis na yung nabibili ko, hindi ko alam kung paano maglinis ng tahong. So minsan itry ko naman yung may shell para masubukan ko ring maglinis ng tahong kung paano. Yung upo ho, meron din dito sa Netherlands. Yung isang Pilipina dito sa Netherlands, binigyan ako ng upo. Kalahating ganon. Nakatatlong lutuan ko yun kasi ang laki. Isa po yan sa napakasarap iluto. Yung ginisang upo na may hipon, yun yung ginawa ko. Yung binigay ni Lenny sa akin, si Lenny, hi Lenny. Yung binigay ni Lenny sa akin na upo, niluto ko, ginisa ko sa maraming kamatis at sinahugan ko ng hipon. Grabe, ang sarap. Makita nyo po sa picture, di ba? Parang ang sarap-sarap. Talaga pong masarap. Ang sarap ng pagkaluto ko. So, yun po, alam ko kapag summer lang may upo dito sa Netherlands. Hindi katulad dyan sa Pilipinas na all year round, meron tayong upo. Dito po, summer lang. Tapos, isa pa po sa gustong-gusto kong pagkain dito sa Netherlands na Pilipino is yung buko pandan. Pang dessert ba? Padali lang gumawa. Kasi may nabibili na ako na buko, tapos may nabibili na rin ako ng pandan. Meron po akong nabili na yung mix ng pandan, yung gelatin. Ipapakita ko sa vlog ko kung paano gumagawa ng gelatin, pandan. Yung pandan flavor na gelatin, nandiyan po gagawin ko siya. Pero ang sarap na rin po kasi nakakagawa na rin ako ng buko pandan dito sa Netherlands. Pati pakbet, nakakapagluto rin ako ng pakbet kasi may nabibili rin po ako rito na bagoong. Pero yung bagoong dito naka-jar, hindi siya yung umaalingasaw. Ang bango ng amoy kasi luto na siya. Tapos manamis-namis. Kaya pag nilagay ninyo sa niluluto ninyo, ang sarap. Saka ang bango. Kaya yun, nakakapagpakpit ako. Nakakabili na rin ako rito ng okra, ng tawag dito sitaw. Kaya meron akong pakpit dito sa Netherlands. Hindi ko lang lahat na ipapakita pa ngayon sa vlog ko kasi paisa-isa lang po yung aking niluluto na pinapakita sa vlog. Ano pa po, yung isa sa gustong-gusto ko dito sa Netherlands na iluto, yung munggo. Yung munggo, nasa likod doon yung anak ko. Yung munggo, lagi akong may munggo, tapos sinasahugan ko ng minsan hipon, minsan karne ng baboy, tapos merong yung yung chicharon. Ang sarap po, ang sarap ng pagkakaluto. Dahil wala kaming rito, yung dahon ng sili or kangkong, hindi ako nakakabili. Ang isinasahog ko, ang isinasama kong green na gulay ay ko kasi ginagawa ko yung spinach. Spinach po yung aking pinangsasahog na gulay. Kasi hindi ako basta makabili rito ng kangkong, ng dahon ng sili. Kaya yun, ang ginagamit ko spinach. Masarap din po. Tapos merong chicharon. Ang sarap ng munggo. Ay, alam nyo, yun yung nasasanay na rin ako dito sa Netherlands na kumbaga mag-adapt, tapos maghanap ng solusyon kung ano yung wala na gusto ko, kung ano yung pwede kong i-alternate para sa ingredients na yun, para ma-enjoy ko pa rin yung pagkaing Pilipino. Ano pa po? Ano pa sa listahan ko? Yung sisig. Ito po yung sisig. Talagang lagi kaming may sisig kasi favorite ito ng asawa ko. Madali lang iluto kasi yung sisig na natutuhan ko, wala nang ihaw-ihaw na kailangan. Makikita nyo rin po yan sa aking cooking vlog. Yung kung paano gagawa ng sisig, paano magluto ng sisig na hindi mo na kailangang ihawin yung karne. Ang dali lang po, saka very healthy yung ingredients kasi may luya. Ayan. Tapos, last week, nagluto po ako ng ampalaya, yung may itlog, di ba? Pero ang favorite ko pong iluto rito kasi nga mura ang beef, so yung ampalaya con carne. Nandyan din po yan sa aking cooking vlog. Yung ampalaya con carne, isa po yan sa pinaka madalas kong iluto dito sa bahay, dito sa Netherlands. Kasi naalala ko lagi sa bahay, sa Pilipinas, yung mga kinakain namin doon. So, niluluto ko rin dito. Ano pa po ito, last but not the least, pansit. Pati sinigang.
Yung pansit yan, pansit canton, pansit bihon, basta pansit. Gustong gusto ko po ng pansit. Lagi akong nagluluto ng pansit. Tapos yun yung last, yung sinigang. Yung sinigang ko po dito napakasarap. Bumibili lang ako ng sinigang mix. Yung sinigang mix, Mama Sita sinigang mix with tamarind sa Filipino store. Tapos yun, nakakapagsinigang po ako. So yun po yung top 15 or 16 na Filipino food na nakakain ko dito sa Netherlands, na nailuluto ko at nakakain ko. Solve na rin po, kung hindi man ako makauwi ng Pilipinas, hindi ako makapangapit bahay sa mga Pilipino rito, kaya kong solusyonan na makakain din ako ng Filipino food sa sariling pagsisikap ko. Thank you very much po sa inyong panonood. Kayo po, ano po yung inyong favorite iluto na Filipino food? Yung kung baga hindi nawawala sa inyong lamesa. Sa loob ng isang linggo meron kayo nun. Ano yun? Tapos, ano rin po yung Filipino food na favorite ninyo na gustong-gusto ninyong lutuin kapag may handaan, kapag meron kayong party, mga ganun, ano po yun. Pwede po kayong mag-comment dito sa aking comment box. Thank you very much po sa inyong panonood at sana nag-enjoy kayo sa usapang pagkaing Pilipino sa vlog ko. Yun po yung aking top 15 or 16 Filipino food here in Netherlands na ako mismo ang nagluluto. Kayo rin po pwede ninyong i-share, pwede kayong mag-comment. Thank you for watching, friends, and I hope I'll see you again here on my channel, Feel at Home. Babalik po kayo because there's no place like home. Thank you. Bye-bye.